Hi, good morning to all. It's 20th of June. Lapit na mag-July. 2024. Tatapos ng first half of this year. Gusto ko lang mag-share ng 16 dimensions. Sinabing dimension na sukat. 16 na bahagi ng buhay ng tao. Ano ang dapat gawin natin para sa kasaganaan? I will mention 16 dimensions of life. Anong number 16? Magmumula ko sa pang 16. Number 1, our goals. Mga pangarap. May kasabihan dyan na libre lang mangarap. Pero pag yan laging nasa isip mo, madalas magkatotoo. At kung ang kapalaran mo ihinahabilin mo sa Diyos, siya ang gagawa ng paraan para magkatotoo. Number 15, your mission. Ano bang mission mo sa buhay? Naalala ko ng nasa insular ako, ang isa sa pinakamalaking o pinaka-producer, si Mercy Baron. Ang kanyang mission, kung hindi ako nagkakamali, sabi niya, to have equality of life. Ikaw, pwede ka rin gumawa ng mission mo. Ano ba ang nararamdaman mong mission mo? Bawat isa sa atin, ang opinion ko, may mission. Kaya, yung mga taong, sabi nga ni Dr. Willie Ong, nagkaroon na ng near-death experience, yung minsan namatay na, pero nabuhay pa. Mayroon silang misyon. Ano bang misyon? Mararamdaman natin yan, ang misyon natin sa buhay. Thank you, loving, ha? Sa maintenance. Number 14, vision. Ano bang pananaw mo sa buhay? Nung nakaraan, in-explain ko ang vision ko. Number 13, principles. Principles. Ano bang prinsipyo mo sa buhay? Pagpakumbaba ka ba? Inaamin mo bang nagkukulang ka? Ika nga, ang prinsipyo ay mas mataas sa buhay natin. Di ba? Number 12, values. Yung mga mahalaga sa buhay natin. In-explain ko na ang values ko nasa mga vlog ko. Paki-ano nyo lang. Paki-tingin nyo na lang. Paki-tingnan. Number 11 is social dimension. Kikipagkapwa. Kung ikay nagkamali, nagmamalaki ka ba na nagkamali ka? O humihingi ka ng tawad sa taong nagawan mo ng kasalanan? Number 10 is parenting. Ano bang klase kang magulang? Noong kabataan ko, mayroon akong tatawag na military discipline. Yan ang parenting style ko. Mataas na pagdidisiplina. Pero minsan, nagkakamali,
kaya humihingi rin tayo ng tawad sa mga anak natin. Number 9 is love relationship. Sino bang taong pinakasalan mo o kinakasama mo? I don't consent. Bago magsama o nagsasama na, kailangan ilagay na sa legal ang relasyon. It's love relationship. Number 8, fitness life. Yung fitness. Importante ang fitness life. Unti-unti akong naka-recover sa paglalakad ko araw-araw mula nung December 2023. Now, I should say September. October na ako nagsimula. Na stroke ako nung September, then sa paglalakad unti-unting naka-recover with the maintenance. Number 7 is health. Importante ang kalusugan natin, kaya huwag natin pababayaan ang sarili natin. Number 6 is character. It has been said na magtanim ka ng isip, nasa isip mo, aanihin mo feelings. Magtanim ka ng feelings, aanihin mo action. Then action becomes your habit, and your habit becomes your character. Number 5, finance. Oh, by the way, sa gustong hindi na ulitin ang video na ito, ipopost ko sa baba ang mga ano. Number 5, finance. Number 4, quality of life. Para sa akin, ang quality of life, kung anong mayroon tayo, handa ka mag-share. Handa ka mamahagi sa mga nangangailangan, lalo na. Number 3, anong number 3? Intellectual. Oh, bago ko sabihin ang number 1, number 2 muna. Anong number 2? By the way, intellectual, lagyan na lang natin bawat isang dimension ng buhay natin ng power phrase. Ang power phrase ko sa intellectual life ko is I am learned, skilled, with a successful mind. Number 2, sabihin ko na, emotional. Marami tayong klase ng emotion. But the number 1 emotion, if you agree with me, is love. And number 1 is spiritual. Ang pag-ibig sa Diyos, higit sa lahat, at ang pag-ibig sa ating kapwa. That's all for today, ladies and gentlemen.